Kabilang sa 14 na frontliners sa Dagupan City na nagpositibo sa COVID-19 ay 2 miyembro ng Philippine National Police. Narito ang report. Kinumpirma ng Pangasinan Police Provincial Office na 2 sa kanilang miyembro ang nagpositibo sa COVID-19. Kabilang sila sa 14 na frontliners sa Dagupan City na huling nagpositibo sa COVID-19. Yung 2 pulis natin na yon ay naka-assign sa PCP3 at saka sa PCP1. Yung PCP1 ay yun yung substation natin na malapit doon sa R1MC. At yung PCP3 ay malapit naman to sa palengke. Posible raw na nakuha nila sa trabaho ang virus dahil maituturing din na prone area ang kanilang lokasyon. Regular ang disinfection sa police community precincts kung saan nakadistino ang 2 pasyente. Nagsagawa na rin ng contact tracing autoridad sa mga nakahalubilo ng mga pulis. Agaran din ang contact tracing ng lokal na pamahalaan ng San Carlos City kung saan residente ang isa sa mga pulis na positibo sa COVID-19. A total of 31 individuals ang ating po na-consolidate at 7 members of the family is yung directly exposed po doon sa COVID patient 1 dahil nga po sila yung immediate family members po ng naturang individual po na ito. Isinailalim sa home quarantine ang mga direct contact ng 2 pulis. Umabot sa 715 ang kumpirmadong kaso ng COVID-19 sa Region 1, 3 at Cordillera Administrative Region, 79 sa Region 1, 53 sa Cordillera Administrative Region at 583 sa Central Luzon. Joan Punsoy, Balitang Miyanan.